Hello beautiful people, my name is Rodel and welcome to my channel. In today's video, I will show you our mini farm in San Jose, General Santos City. Enjoy watching and please don't forget to click the subscribe button if you haven't subscribed yet, and if you're done, thank you very much for your usual support. Enjoy watching! A few moments later. A few moments later. Oh, tagsaging na rin ma. Uy, naging sa kamera. Natakaroon sa farm. Fit out. Outfit. Bukid. Kaba na ako si Psyche. At si Mama. Uy. Wala rin kasapatos sa Psyche. Bot? Sige, palit ka sunod. Bumok ng uban ba? Ay, mana pa balaan na ito sa ano? Ha? Hindi siya pula-pula ng kanuan. So, kapoy dong. Kapoy gid siya. Stop.
Uy! Dito yung gibat nga. Ano man nasa kuan? Ano sa bayo ka? Sayang. Ano hawan? 頑張れ。Kasapod, kasapod, kasapod. Two hours later. Dira ang swimming pool. Wala nagtalo. Wala. Seke, maraglamo sa baboy, Seke. Magtawa ka ko sa agad. Masan, awa kayo siya. Lakon. Lapikin na ha. Ala, leke. Wala, samot na din. Samot na na oh. Tanawa daw. Hoy, samot na ni Gary nagalika. Nakaw na sa tigil. Bilang kami, masarap at balay. Ano, Zek? Zek, tama ko dali, Zek. Oh, tugnaw kayo dyan eh. Tama ko dali. Tayo na, nasilong mo ako. Mahimasa na dito.